guys! Welcome back to my YouTube channel. Ito na naman po si Miss Jebongga! Pero syempre guys, bago tayo pumunta sa ating video for today, gusto ko lang naman mag-thank you sa lahat na nag-subscribe at nag-like ng aking Facebook page. Thank you! At saka sa sumali sa aking last live. Flashback. Magkano daw ang aking panalo? Ay pang prize. 500 pesos para sa first prize. At ang nanalo ay si... Sabi na, tanong ba yan? Yung maganda ba daw ako? Bawal po itaas ang kilikili, makikita nyo po ang kadiliman. Anong hula nyo? Paki-comment sa comment section. May nakahula na, may napili na ako na bibigyan ng consolation prize. Po sa mga nanalo, congrats! End of flashback. Nga pala sa aking last live sa aking Facebook page at sa mga nanalo, congrats! Nagbigay po ako doon ng cash prize. Sayang sa mga hindi sumali. Sana sumali kayo sa live ko at namigay po ako doon ng cash. Yes, hindi pa po ako monetize, pero namigay po ako at saka gusto ko lang naman i-share kung ano po yung meron sa akin. So, kaya po ako nag-live. Pero sana dumarami po yung sumali sa next live ko, which is unannounced pa naman. So, yun lang. Abangan nyo lang yun mga guys. Kaya, tutok lang kayo lagi sa aking Facebook page at saka sa aking YouTube channel para alam nyo kung kailan ako ulit magpa-Facebook live at mamimigay ng prizes. Yes! Alam ko yun naman yung gustong-gusto nyo Before we start, please subscribe to my YouTube channel and ring mo na rin ang notification bell para laging updated sa lahat ng videos na i-upload ni Miss Jebongga. Yes! Guys, thank you for supporting me. Ano pa ang pag-uusapan natin sa video natin for today? Kukulit yan ng hair, pero hindi to basta-basta pang kulay. Kasi yung mga usual na nakikita nyo sa mga YouTube tutorials, mga Bremo, yun yung mga type, diba? Tapos mga 100 plus kasi yun, or wala pa naman 100, siguro mga 70 or 80 pesos na nabibili yun. Pero itong aking Itry, para sa aking recent hair color na i-apply natin, 50 pesos ko lang siya nabili. Sa Terraces ko siya nabili, pero nakalimutan ko yung store. So, pag naalala ko, siguro ilagay ko sa baba. Hindi siya well-known na tatak yun. Hindi katulad ng mga Bremod yun. Yun yung mga usual, diba, na nakikita yung videos. Eto siya. Tada! Permanent hair color at ang kanyang color is organic argan oil. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ang kanya palang kulay ay medium red iris brown. Tama ba ako nakapasa? Ayan ang kanyang color.
Yan. Tapos, meron siyang organic argan oil. Ooh, mamahalin yung laman. Pero, 50 pesos lang to. I-unbox natin kung anong laman nito. So, meron ditong, ito yung ating hair color. Sorry. Sweet Night. Yes, Sweet Night. At 80 ml siya. 80 ml. Next one, ito ay ang ating developer. Yes, wala siyang label. Pero tingnan natin sa box. Wala nakalagay sa box kung ilang ml siya or kung ilang percent siya ng developer. Ito, nakalagay 30 ml. I don't know if tama to. Kasi nakaibang lengguwahe siya. Ayan. So, ano yung expect natin sa mura? Next ay ang taray. May pasuklay. Meron. Ito, gloves. 2 gloves. Plastic gloves. So, ito po yung laman ng box natin. Na makukuha niyo sa 50 pesos na pangkulay. Ang tatak niya ay Sweet Night. Sweet! So, ito, bubuksan muna natin yung ating pangkulay. Ito yung suklay. Ito yung ginagamit ko. Ayan, ito, diba? Matulis yung dulo. Ito yung gagamitin natin pambutas kung wala kayong makitang pambutas. Yan. Butas na siya. So, yan. Haluin ko muna. So satisfying. Pansit Canton. Ayan, halos maubos na natin yung pagpisil sa kanya. So, para masimot natin, ito yan, di ba, nakikita nyo yung dulo, may nakatupi dyan. So, itupi lang natin. Para lumabas lahat ng kanyang kailangang ilabas. What? Kayo, ha? Alam ko yung nasa isip niya, char. Sayang lang kasi yung binayaran natin. Kahit 50 pesos lang to, kailangan simot-simot yan. Yes. So, ayan. Tiklopin nyo hanggang sa simot na simot. Ayan. Next, ilalagay natin tong developer. Lahat na itong nasa lalagyan. Ilalagay natin dito. So, para masimot natin, ganito ginagawa ko. Tinatakipan ko siya para masimot. Tapos, i-shake ko siyang gano'n. Para lahat malalaglag. Para nagka-clap. Ito, bumababa na siya. Nakikita nyo. Ayan. Simot. Gagamit tayo ng glove. Para di tayo masinan sa kamay. Ayan, maglalagay tayo ng gloves. Next. Tip ko lang guys, magpalit kayo ng damit para hindi madumihan yung damit nyo at hindi magstay yung color sa damit nyo. So, yung mga luma or di nyo ginagamit na damit, yung gagamitin nyo. So, kung wala kayong pwedeng madumihan na gamit, pwede kayong gumamit ng plastic. Yes. Kung wala kayo nung parang sa salon or sa parlor, yung cape na ginagamit nila. So, first, magtatali tayo ng buhok para ma-divide natin siya. Guys, lagi niyong tatandaan, unahin nyo, pag nagkukulay kayo ay yung sa ilalim, pataas, para madali nyong malagyan lahat. Huwag nyo nang pahirapan yung sarili nyo, guys. Ha?
na yung first ko. So, dahil nga makapal yung hair ko, sobra na ako ng isa pa. So, ilalagay ko ulit po ito. If di nyo abot, kasi mahirap magkulay ng mag-isa, maghanap kayo ng tutulong sa inyo. So, kung kayo may kasama kayo, manghingi kayo ng tulong para pantay yung pagkalay, lalo na yung sa may likod na part. Yes, kaya kailangan may kasama kayo. Pero kung kaya nyo naman at sanay na kayo sa pagkukulay katulad ko, okay lang kahit sarili nyo na lang yung gumawa na. Sure nyo lang na pantay, alangan namang may ibang kulay sa likod, may ibang kulay sa harap. So, parang ang pangit tingnan. So, yun lang iniiwasan natin. Yan, nakikita nyo, mukha na akong embutido. May embutido ako sa ulo. Atay muna natin siya ng mga 10 to 15 minutes. One eternity later. So, eto na ang result ng ating pagkukulay. Tingnan natin kung maganda yung effect niya. So, ito na. Oh my God! Wow! Para siyang pink, na red, na burgundy. Pero ano kayo itsura na ito kapag tuyo siya? So, i-blow dry ko lang. Then, I'll get back to you guys after that. 2,000 years later. Ito na nga guys, ang itsura at ang first time kong mag-makeup habang nire-reveal ko ang aking final look. Sana nagustuhan nyo ang aking final look. At ito yung aking color ng hair. Ganito siya kapag tuyo siya. So, ayan. Maganda ba? Sulit na sulit ang iyong 50 pesos. At naging maganda ka na. Right? Sana nagustuhan nyo tong aking transformation. Wow. At sana nagustuhan nyo ang color ng aking hair. Alright. So, that's all. Kung nagustuhan mo tong video na to, please don't forget to share, like, and subscribe. Siyempre, ring mo na rin yung bell button para lagi kang updated sa lahat ng videos na i-upload ko. Yes. Thank you guys for watching this video until the end. Bye-bye! While